po is 11:51 and ito na nga po yung kalagayan dito po sa amin sa probinsya namin dito sa Pangasinan sa Maymala City. So ito, nasa bukid ako at may mga napakalawak na mga farm po dito. Ayan. As you can see dun sa langit natin ay medyo madilim na rin and sana po hindi na po tutuloy dito. Siyempre po mga farmers natin. Cheers sa Pangasinan. Sa likod ko ay may mga iba't ibang mga pananim, may mga palay, tsaka syempre mga ampalaya. Yan, kita-kita po dito sa likod. Yan mga idol, ito po yung sitwasyon dito sa Pangasinan, dito po sa amin. Kung mapapansin nyo mga idol, ito na po yung tsura ng kalangitan dito sa amin. For prepare na rin yung mga tao para lang iayos, especially doon sa mga farm nila. Yan o, ang dami kasi mga farm din dito sa amin sa Pangasinan. Yan, kalapit barangay po namin. And at this moment po, andito po kami ngayon sa Alcala ba to? Pa rin po ito ng Pangasinan. So, pabayambang kami. Sa Malasiki naman ay goods naman yung ngayon, dahil this oras ngayon is 11:51 or magti-12, ayan o. Magti-12 ng umaga, November 9. And yung hangin, hindi naman siya ganoon kalakas, pero sa napapanood natin sa mga social medias, especially Catanduanes, ang lakas na ng hangin sa kanila, pumapagaspas na, and then yung mga alon, medyo okay pa naman yung hangin dito sa amin sa mga oras na to. Mag-obserba natin hanggang mamaya kung ano ang magiging hagupit nitong si Uwan, itong bagyong Uwan dito po sa aming probinsya. Ikot-ikot kami with Fiona and with my cousin. Lang makakuha kami ng clips na pwede naming i-share sa inyo. So dito naman ito sa part na rin po ito ng Bayambang sa may Karanglaan. Ayan o, Karanglaan. Welcome to Karanglaan. So pabayambang na rin dyan pagka pupunta kayo dyan. And as you can see, yung mga iba ay nagtatapyas na ng mga puno. So maybe to avoid, yan yung mga pwedeng tamaan ng malakas na hangin at matumbahan, especially yung mga wire. And this is my first time na maglibot-libot sa kasagsagan ng parating na bagyo. Yan. So dahil meron tayong ganit na second hand car, kaya thanks sa mga kabisna natin. That's because all of you guys ay nagkaroon tayo ng kahit lumang sasakyan dahil sa mga suporta nyo. And ayan, para naman ma-share namin sa inyo ang kaganapan o kalagayan dito sa aming probinsya ay miikot kami. So kasalukuyan na papalakas na rin yung hangin and napakatahimik na ng mga tao. Ang ating binabaybay ngayon ay ito po ay Dike dito po sa may Karanglaan. So ito pong way na to naman ay papuntang Lawak, Alcala, Bayambang, Pangasinan. At this moment mga idol, ang oras po ay alas 12 Gs ng November 9. So record natin to mga idol. Makikita po dito sa likod ko ay ganito pa yung itsura ngayon ng Lawak. Dito po yan sa Lawak, Alcala mga idol. So banayin pa yung tubig. Usually lumalakas yan pagka may mga dumarating na bagyo. So far, ganito pa lang naman yung agos dito. And kung pupunta naman natin sa likod ay ganito. Yan. So, hindi pa siya ganoon kalakas. Hindi kagaya dati nung nagpupunta kami dito, pagkatapos na yung ulan or nagpapakawala sila ng dam, ay mas lalong malakas pa po itong agos ito. So, as you can see mga idol, yan pa lang naman, hindi naman ganong kadilim yung kalangitan here in Pangasinan. Dito po yan sa Lawak. Dito po yung tulay, Lawak na nagdudugtong sa dyan, Pagwalsik. Tapos ito naman Rosales and then Bayambang. So part pa rin po ito ng Bayambang, itong Lawak na tulay na ito. So usually dito nagdadaan po yung tubig. And sa part na to, doon din makikita natin yung St. Vincent. Ewan ko. Ayan o. Ayan, so tanaw natin yung St. Vincent mula dito sa tulay na ito. So doon po yung Bayambang. Ayun, kagaya nung pinakus ko kanina, nakita doon si St. Vincent.